So ayun, medyo nagkaroon tayo ng medyo Maria Kondo na style dito. Maria Kondo ba? Kondo? Hindi ko alam. Basta si Maria. Hi guys, it's me again, your sassy boy, JingJing. So today guys, I'll be sharing with you how I was able to transform our bodega into a cozy, beautiful home office. So this actually used to be our bodega, no, tambakan ng gamit, storage, kung ano man ang gusto nyo itawag dito, warehouse, I don't know. Basta bodega namin siya. So, it's an extra room dito sa bahay because I used to share room with my sister. So, ayun. I am not really a fan of work from home. Never. Mas comfortable kasi talaga sa office kapag mag-work ka kasi, di ba, kapag nasa bahay, aantokin ka and then medyo mainit. And I think another reason why I don't like to work from home is because wala nga akong matatawag na office space or workspace, wala. Sa kama lang. So parang nakakatamad, di ba? Mag-work ka, tapos nakihiga ka, antokin ka, makikita mo yung kapatid mo natutulog na. Medyo inconvenient din sa part niya kasi night shift ako. So kapag nakikipag-meeting ako, tulog siya. So syempre, there are times na magigising siya. Sa part ko naman, medyo inconvenient din kasi minsan ang ingay niya. Yeah, that's the time na parang I decided to why not gawin ko ang home office ko yung kabilang kwarto, which is ito na nga, natambakan lang naman ang gamit. So what I did is of course, tinulungan ako ng kuya ko, nag-declutter kami dito ng mga gamit. So inayos namin to, pinaluwag namin tong room na to, inalis namin yung mga hindi na kailangan. Because aminin natin tayo mga Pinoy, mahilig talaga tayo sa abubot, diba? When it comes to mga bagay na feeling natin magagamit pa natin or recyclable, parang ayaw nating itapon kahit hanggang sa maging tambak na lang sila, hindi na natin nagagamit. After namin alisin ng mga gamit dito, so naging empty na to, yun, nag-start na ako, bumili na ako ng office table, and then bumili na rin ako ng itong office chair. So parang naisip ko na kulang, so sabi ko gusto ko siyang pagandahin. So I decided to bigyan ng buhay itong room. So nag-start ako maging plantito. So naglagay ako ng mga indoor plants, nakahanap ako online, and then nag-start ako sa dalawang plants, and then the rest bigay na to ng mga friends ko, like from Chelsea, little na parang ceramic na paso from Diane. So yan, thank you sa mga friends ko because they supported me to become a plantito. But I think that calls for another episode because yung most ng mga plants ko is namatay na. Wala kasi akong green thumb, so yeah, but I'm hoping, though nakaka-upset siya, I am hoping na mabuhay ko pa yung ibang plants, and of course, hindi ako susuko, dadagdagan natin yung mga plants na yun. Kulang pa rin kung bite lang to. So parang sabi ko, gusto ko yata na meron siyang design. So I look up dyan sa Pinterest. So yeah, I highly recommend na kung meron kayong gustong gawin ng mga design sa room nyo or sa office nyo, try to look sa Pinterest. Marami kayong makikita ng ideas kung paano nyo siya papagandahin. So naisip ko, mahilig ako sa parang laging gusto kong background, mga bricks. Diba, nakita nyo naman sa aking banner, and nakita nyo rin naman sa aking intro, diba, puro mga bricks yan. So naghanap ako sa Shopee, and yes, I was able to find this. This is actually just a wallpaper. No, mukha lang siyang totoo, pero wallpaper siya, it's adhesive, and yes, dinikit ko lang siya. Maganda yung quality, so I recommend na mag-check din kayo sa Shopee. Makakabili kayo ng ganyan. So, ang lakas kasi niya makasosyal, diba? Ang gandang background na sa picture pag mag-selfie-selfie kang ganyan. Another journey na sinimulan ko in my life is becoming oil bularyo. Nag-member ako sa Young Living, and
yeah, maganda talaga ang essential oils sa health natin, especially sa parents ko. Sobrang nakakatulong siya. And again, being Oilwilario calls for another episode. So watch out for that. Of course, yung window, kailangan natin, syempre, magandang window para mas classy, cozy ang ating experience, yung ating feeling or yung ating ambience. So, kailangan natin ng magandang curtain. So, yan, papalit-palit ako ng curtain actually. But mostly yellow yung curtain ko because I love the color yellow. Kapag hindi talaga mainit ang panahon, I used to make tambay here. Make tambay? Konyo. Kapag kailangan ko ng me time, dito na lang ako tumatambay. And, or kapag kailangan kong gawin, mag-edit ng mga videos, writing, ganyan. So I think now kailangan natin ng tour, no, para mapakita ko na sa inyo kung ano bang mga nandito sa aking home office or sa aking simple workspace. May small workspace dito sa bahay. So ito na nga ang aking bricks. Hindi po siya totoong bricks. Look closer. Sticker lang yan, malambot. So pag nagawi kayo ng jowa mo, tinuntog ka niyan, hindi ka masasaktan. As you can see, ang dami kong pens because I love to write. And of course, I have here my Luka Doncic Funko Pop. And I think that calls for another episode. Pakita ko yun sa inyo next time. And of course, I have here my company laptop, company monitor, and yeah, so bawal makita ang laman yan. Papagalitan tayo. I have here my personal laptop. So, yan. Dito tayo nag-edit-edit ng mga videos natin. Dito natin monitor ang ating channel. Aking mga halaman na may mga namatay na. At may mga nabubuhay-buhay pa. Guys, my diffuser. My favorite. And I also have here this one. Lagi ko itong inaamoy-amoy kapag stress ako. This is actually a soap. A mango soap na bigay sa akin ni Paula Mundia, ang aking friend. And yeah, yun yung inaamoy ko. Ayoko siyang gamitin pampaligo. And then I also have here, yan, yung mga oils ko. At dahil takot tayo sa mga mababaho, meron tayo dyan mga pang-spray. Diba? So, actually, kung isa ka sa aking mga office mates, you would know na talagang sobrang hilig ko sa pang-spray na ganyan. And naiinis na nga sila kasi naantok sila. Sobrang relaxing kasi. Pero yun talaga ang gusto ko. And then I also have here from Aina Richie. This is a lemon mint leaf. Of course, essential oils din ito made. So, yeah, it's a scented candle. Kapag minsan na gusto ko ng medyo muni-muni, yan yung sinisindihan ko habang nag-iisip-isip. And that's it, guys. So sana na-enjoy nyo ang aking pa-tour dito sa aking small but very relaxing home office. Sana meron din kayo natutunan or meron kayong nakuha idea kung paano nyo gagawing maganda ang inyong room. Hindi mo kailangan gumastos, hindi mo kailangan ng mamahaling gamit. Ang kailangan mo lang ay great mind, great idea para magkaroon ka ng isang maganda at sosyalin
na room, home office man yan, albularyo room man yan, or kung ano man ang tawag mo dyan, pwede rin sa kwarto mo, diba? Ang lakas mo kasosyal, basta Shopee lang, or Lazada, diba? Para limin ho. And that's it for today, guys. See you again on my next video. I'm your sassy boy, JingJing.